everyone! Actually, hindi ko pa din sure kung bakit ko siya binili. Sobrang init na dito sa Qatar. Sobrang tagal ko na din naghahanap ng blender dito. Ang dami ko na napagpilian. Kaya ako napili itong Xiaomi kasi halos lahat din kasi ng gamit namin dito sa kitchen is puro Xiaomi. So, inisip ko, i-try na lang din itong Xiaomi na blender. Yun nga, tag-init. Mahilig naman kami mag-shake palagi. Eh, ako na lang gagawa. So, ayan, may manual. Brush. Panglinis. Yan. Ganyan. Diba? Yan. Ganyan. Tapos, takip yata. Tapos, cute. May measuring cup. Then, yan. Ay, ano ba ito? Ay, mamaya. Yeah. Wow. Next, yung mismo machine. Bigat siya. Cute! Yan, wala na. Napili ko na bilihin kasi meron siyang 8-blade multi-angle cutting. So, it means yung blades niya dun sa loob, hindi lang siya basta yung normal na cutting blades. Kasi sa mga regular blender, meron lang silang 4 to 6 blades. Pero ito, 8. I think kapag ka talaga naglagay ka dito ng ice, talagang durug na durug siya. Pwede din siya sa hot drinks. So, yun yung isa din sa mga nagustuhan ko. And, nabasa ko din na mayroon siyang 9 speed, level, and modes. And tapos, dahil nga smart blender siya, pwede mo siya i-connect sa phones ninyo. So, bago natin siya ilagay dito, merong arrow dito, and merong line dito. So, yun yung ipagtatapatin mo bago mo siya ilagay, para malagay mo. See? So, yun lang talaga yung way para mailagay mo siya. Sa mga normal blenders, kapag ilagay mo na ganito, tinutwist mo para mag-lock siya. Ito, isang ganun lang. That's it. Wala nang lock-lock. Nakalock na siya as is. Tapos yung cover niya, meron ditong space. Both side, may lock. This part and this part, ipapasok natin ito. Itong dalawang to. Okay? Pagpasok mo ganyan, i-move mo siya ng ganito. Yan. And may lines din siya here. So, dapat pantay din yun. So, nalagay nyo na yung fruits or something na kailangan nyo nang i-blend. I-open nyo lang to. Kung nasa ibabaw. Like this. And then, ito yung panghalo nyo. Like that. So, for the meantime, yun muna yung ipapakita ko yung unboxing nito. Next video is, papakita ko na kung paano siya gamitin. Kasi sa ngayon, first time ko din siyang gamitin. So, kailangan ko muna siya pag-aralan para maituro ko din sa inyo kung paano siya gamitin. So, for now, kakalikutin ko muna to. Okay!